pinagtatawanan ko ni Hector at ni Eman. Mga kaibigan mo sila. Tsaka, sa akin lang, pag mahal ka, tanggap ka. Pero kung umamin mo na ganito ako, mag-iiba lahat. Huwag kang matakot dahil ang buhay mo'y walang katapusan. Makapangyarihan ang pag-ibig na hawak mo sa iyong kamay. Ikaw ang Diyos at Hari ng iyong mundo. Takot sila sa'yo. Diyos at Reyna. Huwag kang matakot na kasama mo naman Ay puno ng kolorete sa lugar ng ilaw ay patay sindi.
tumatama. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang ginagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La-tara-tara, la-tara-tara, la-tara-tara-tara, la-tara-tara, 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 la-tara-tara-tara, la-tara-tara. Ano nga ba ang kulay ng pag-ibig? Rosas, asul, pula, lutian, o dilaw? Akala na ang pag-ibig ay laging rosas, kapala na pag-ibig ng isang anak, malambot na tugas, akala niya ito ay lutian, gaya ng pagmamahal na sandigan at kadungan. Ngunit bakit sa kwento niya, ang kulay ay nag-iiba? Siya, si Magdalena. Hindi yung nasa kanta na nagbebenta ng laman, kundi ang isang anak na ang tanging kasalanan ay ang maging totoo sa nararamdaman. Naglagay ng maskara, nagpinta sa mukha, nagsayaw sa ilalim ng ilaw na lila at pula. Ang pag-ibig sa pamilya ay naging abo, malabo, nakakakaso. Ngunit nakilala niya ang pag-ibig sa sarili. Ito ang kulay na kailanman ay hindi magsisinungaling sa huli. Nahanap niya ang eskwelahan ng bahaghari. Mga kaibigan na hindi mapagkunwari, kasama ang mga guro na hindi kaiiwan sa bawat sandali. Ito ang institusyong naramdaman niyang siya'y kabilang, siya'y kasapi. Kaya Magdalena, itahan mo ang iyong luha. Dahil ang kulay ng pag-ibig ay hindi nakadepende sa kanilang pagtanggap. Ikaw ang kulay na pinakamatingkad. Ikaw ay sapat, ikaw ay mahal, at tandaan mong ang iyong bahaghari ay hindi kailanman magiging dungis sa dangal. Ano nga ba ang kulay ng pag-ibig? Ito ang bahaghari sa gitna ng putik.